guys, have a nice day and thank you for watching Buhay sa Dubai TV. At sa araw to guys, of course, ang isi ko po sa inyo ay ito po yung most in-demand question and request na hiningi po sa akin ng mga followers ko kung ano nga daw ba yung top 5 na kailangan pong isa alang alang or reminders and in preparation sa lahat po ng mga new applicants ng mga trabaho dito sa Dubai, okay? Alam ko po, marami na po akong video tungkol dito but then since ginadagsa pa rin ako ng ganito mga katanungan and then why not to make a video for all of you sa ating Boys sa Dubai TV series sa araw na to and of course later pag-uusapan pa rin natin ng isang OFW issue at ila pang mga opinion at ipang mga real talk at counting greetings okay to some of my followers kaya dyan lang kayo okay stand by and <laughs> wala lang <laughs> nagpapakit po ako kasi ang ang OFW opinion natin sa araw na 'to, guys, ay long distance relationships issues. Okay, ano nga ba ang opinion ko tungkol dito? Well, guys, if your boyfriend is cute, yung singkit, yung kissable lips, nice smile. Yung tipong alam mo kung mabenta, ano ba naman pinagsasabi ko? Okay, guys, yung long distance relationship po kasi issue po ng mga OFW, lalo na po ng mga mahal na sa buhay na nasa Pilipinas, takot po silang lahat, okay, na hayaan nilang umalis ang asawa nila o yung boyfriend nila kasi kadalasan daw ng mga naka long distance relationship, eh hindi po nagsasuccessful yung relasyon. Okay, so guys, alam po masyadong sensitive yung issue na to, and bago po kayo gumawa ng desisyon, not that you are letting okay your husband or your wife or your boyfriend or girlfriend to go abroad eh dapat po kasama sa usapan niyo yung ano yung magiging condition ng relasyon niyo once nasa abroad na yung isa okay kasi importante yung open communication and i basically i believe guys okay as as expat for almost 5 years in dubai so far okay marami pa rin ang nag exist na LDR na they were okay naman eh. Kasi it's a matter of mas iintindihin nyo lang yung difference nyong dalawan ngayon from the time na magkasama kayo dati. Kung baga, if you treat each other ng sobrang sweet kayo dati, lagi kayo nagkikita, konting kibot lang, nandyan siya. Guys, it's a big difference now. You are distance away from each other. You are four hours away from each other. Diba? Sabi nga, magkaiba kayo ng oras. Okay? And, being understanding, being there to support, kasi normally, kapag may problema yung nasa abroad, at yung girlfriend mo, yung asawa mo sa Pilipinas, eh, ininanag ka pa, pinagdududahan ka all, mapibwisit lang po yan. And vice versa. Okay? Kaya, if you are into a long distance relationships, para pong maging successful yan. Ibigay mo yung trust na yon. Okay? Kasi, kapag sinira ng isa sa inyo yung trust na yan, isa lang ang ibig sabihin nun. That person doesn't deserve you. Okay? So, sa lahat po ng mga nakalong distance relationships dyan, alam ko mahirap, pero guys, kapag mahal mo ang isang tao, you will do everything para po dumating yung panahon na magkikita kay ulit at kasing alam mo yun kasing <laughs> apo ko na <laughs> tarot tanga araw na to eh guys importante po na na malayo lang ang distansya nyo pero yung puso nyo po ay eh magkasama pa Okay guys, so now let's proceed to the main topic for today. At ito po, ito na po ang inaantay lahat. Okay, ano nga ba yung limang bagay na dapat po isaalang-alang mo kapag naghahanap ka ng trabaho dito sa Dubai? Alright, without any further ado guys, let's go to number one. Nokia. <laughs> oh, anyway guys, I'm not talking about mobile. I'm talking about SIM card. Importante po that you have your own SIM card kapag nag apply po kayo ng trabaho kasi most of the employers, ikinocontact po nila kayo via cellphone. Tatawagan po kayo to update and to let you know that you are shortlisted and you they are going to invite you for the initial interview. Okay? So, bago po kayo gumawa ng ano pang bagay, may may mag-ayos na kung ano nung -ano bagay, make sure po na bumili muna kayo ng sarili nyo SIM card. Okay? Which is available in all supermarket dito po sa Dubai. You just have to prepare yung photocopy of your passport. Kasi dito po hindi ka sa Pilipinas na bibili ka ng SIM card parang tindahan lang. Nabili, bayad, tapos. Dito po, you need to present documents kasi po naka-record yung number nyo sa pangalan nyo. Okay? And for number 2 guys is resume. Let's talk about resume. Okay guys, <laughs> ito yung resume ko dati. The big difference of resume here in Dubai is Guys, hindi po kayo gagawa ng resume katulad po sa Pilipinas na comprehensive. Nandun lahat ng mga job experiences mo. From the time you are born in the world. <laughs> Hanggang sa pagtanda mo. Guys, dito po, your resume should be tailored to the position that you are applying. Okay? In short, kung nag apply po kayo as waiter, ilagay nyo lang po sa job descriptions nyo yung mga positions or job experiences you have as a waiter. Okay, hindi mo na kailangan dyan ilagay na katulad sa akin, naging model ako dati, naging commercial model ako dati, naging model ako ng pato, naging bato, batong panghilod. Hindi ho ganon, guys. Okay? So, if you're applying for office position, you only have to add here in your job ex job experience yung mga related po sa office. Okay? So, if you think you have like two or three different uh, business line uh, na related na mga job experiences, gawa po kayo ng tatlo na magkakahiwalay. Okay? An importante po to that you have to just minimize your resume into two pages. Yun na po sana yung pinaka-maximum. Okay? Hindi po yung tipong dahil matanda ka na and you have like 35 years of job experiences, libro na yung resume mo. Hindi ho po, po pwede yun. Okay? And guys, I suggest one more. Sa first page pa lang po dapat, nakalagay na kagad ang iyong employment record. Okay? So para unang tingin pa lang, nakikita na nila kagad na ah, magaling to. <laughs> Ito yung ganun. Okay, and for number three guys is connections and websites. Okay, there are two ways of applying job dito po sa Dubai. Number one po is of course, since wala ka pong masyadong kilala, wala ka pong masyadong connection, you can apply online. Okay, and yung mga online na yan is websites, guys, I'm gonna share it in my description box below plus two Facebook pages po na maaari po makatulong sa inyo, okay? So, tingnan nyo na lang po dyan kung paano po makakatulong yung mga nasa description box na yan. Okay? So, guys, kadalasan po, if you do walk-in, pa nag-walk-in po kayo, lalo na po sa mga nagtatrabaho sa mga restaurants, guys, normally here, eh, yung mga kabayan po natin na tumutulong po sa mga nag-a-apply din ng trabaho is binibigyan po kayo ng websites. Okay? So, sa websites din kayo mag apply talaga. Alright, and connection is, of course, yung mga roommates nyo, you start applying on the people na nasa tabi mo. ba diba? Yung pinsan mo na nag-sponsor sa'yo, kung sino man nag-sponsor sa'yo, mga kasama nyo sa kwarto, kasama nyo sa flat, yung mga ka nila, baka may mga connection. So, mas maganda pa rin po yung may personal referrals. Okay? Malaking tulong pa rin yon na para mas pasok ka agad sa trabaho mo. Alright, and For number four, guys, is importante po yung attire if you have the interview. And dito po hindi po uso dito yung overdress. Pag overdress ka much better. Kasi alam mo ba dito kahit mag apply ka lang for a very low position, you have to be in a formal attire. Okay, so ibig sabihin, kailangan mo ng long sleeves. Okay, kailangan mo po talaga mag long sleeves necktie and no choice ka. Lalo na pag importante yung trabaho ang ina mo, kailangan mo mag-coat. Okay, kasi kasi po, ang competition dito is yung ibang lahi, kapag nagpapa-interview sila, naka-formal talaga sila. So that's the reason why bakit nauso rito yung formal-formalan. So, kasi in a group of applicants lahat sila naka amerikana ikaw naka-t-shirt lang. Italo ka na kagad, okay? So dapat makipagkompetensya ka na sa gwapo pa lang. Itanggap, tatanggapin ka na ng kumpanya. Okay? And guys, for the last one guys is of course ito po yung tips interview. Tips interview, tips for interview, okay? Guys, kadalasan po dito during the interview ang pag-uusapan nyo lang po, ang topic lang ng pag-uusapan nyo is more on the position that you are applying. Okay? Napakadalang po ng mga pagkakataon na tatanungin ka about Miss Universe questions or hypothetical questions. Birang-bihira po yung ganyan. Okay? And kapag lise, alam mong nervyoso ka sa interview kasi takot ka dahil, of course, automatic foreigner yung mag-interview sa sa'yo dito. Guys, payo ko po. Try to apply jobs yung mga posisyon na hindi mo gusto, yung masadong mababa. And get an interview to that company. Para alam mo yon yung maobserbahan mo kung paano ang interview dito, ano yung mga tinatanong, tapos hindi ka kabado eh kasi alam mo namang wala ka namang pakialam kung matanggap ka diyan or not, di ba? So malaking bagay po yon. And kapag lagi mo nang ginagawa yon, magkakaroon ka na ng idea ngayon. Okay, so alam mo na kung ano yung accent nila. Nakakabingi ba? Mahirap ba? Yung tipong ganun. So, after mo ma-experience yung ilang series of interviews, eh magiging prepared ka na. Kung baga, alam mo na yung accent nila, alam mo na yung mga tatanong nila, alam mo na kung ano yung mga mali mo during sa mga interview experience mo na yan. Okay? So, yun lang guys sa araw na to. And of course, good luck po sa lahat po ng mga nag apply ng trabaho dito sa Dubai. Lalo na po sa mga lumipat ng kumpanya. Okay? Okay guys, now let's proceed to... Greetings time! At kailangan ko pong bitbitin ang aking laptop kasi hindi ko siya nakakita. Sobrang ano po kasi ng araw. Guys, special greetings po ito from Wilfredo Martin. Sabi po niya, Sir, pakigreet naman kami dito sa Alphotame Engineering. Alphotame? Hmm, may kaibigan yata ako sa Toyota. Okay, si Logan Cruz na nasa Pojera. Na alam ko malilipat na siya dito sa Dubai. Okay, sabi po niya, Pakigreet naman po. Lagi po kami nanonood ng video mo pag 8 p.m. na. 8 p.m. na ba? I'm sorry, pinapanood niya na ako. Hello po sa inyong lahat. Sabi po niya, uh, pakigreet naman kami si Willy Forman Ruel, Rolly at Engineer Ruel Kibalo. Wait po namin and more power po and God bless you po. Well, sa inyo po, sa lahat po ng mga taga Alpha Team Engineering. Hello po sa inyong lahat and good evening. Good evening sa iyo kapatid. Salamat po sa panonood niyo ng video ko dito po sa YouTube. Okay. And sino pa? Guys, of course, I would like to greet all of my friends na nakausap ko po kahapon, okay? Na yung iba is ngayon lang nila, kumbaga matagal na sila sa Dubai. Tapos nandidiscover nila ng video ko. <laughs> tapos, ay may ganito pala. So, naa-amiss po sila. Pero guys, I don't really exist. Okay? Ito po ang tinatawag na YouTubing. YouTuber, vlogging. Yun lang. Sumobrang daldal ko ngayon. Okay, well, I think that's all for today, guys. Thank you so much for watching Buhay sa Tubay TV. And before I say bye-bye, guys, gusto ko pong mag-share sa inyo ng isang inspirational word coming from my Facebook friend. Ito po, guys, galing from... Galing from... Galing kay Neptali Moreno Alcala. Guys, seryoso sa photo ha? Sabi po niya, Huwag magpapaapekto sa problema ng iba. Problema nila yun. <laughs> Totoo nga naman, diba guys? Huwag na po tayo makisali sa, sa, alam mo yun, sa problema ng ibang tao. Just mind your own business. Okay? Diyan nagsisimula ang chismisan eh. Okay? So, yun lang guys. Have a nice day po sa inyong lahat. And God bless you all. Ciao!